treadmill guys, oh. Anong kanto? Once a treadmill, yan. Ganyan lang status niya. Paglagyan daw ng magnet dito, dapat mag-normal. Pero same pa rin. So, tingnan natin. So guys, ito yung pinaka-controller niya. Dito yung nakalagay yung sa magnet. Ayan. Bali itong magnet kasi parang interlocking niya. Na pag nilagay mo yung magnet, magsi-switching, saka magkakaroon ng ready to operate. So kanina ang status niya off lang. Ayan. Ngayon, check natin tong sensor na to. Ito yung magnetic sensor. Ayan. So ito siya mga tekniko. Sukatan natin gamit ng ating multimeter. Ayan. Ayan. Lagyan ko ng wire. So wala siya mga teknik. Meron siyang magnet. Ewan ko natin yung magnet kung anong maging epekto. So wala pa rin epekto kahit tanggal yung magnet. Okay. So mga teknik, ang gagawin na lang natin since hindi nagkukontak tong kanyang magnetic contact. I-bypass natin to. Bypass na natin. Short na lang natin. Tapos tingnan natin. So ito na yung kanyang pinaka-sensor mga teknik. Kinuhan ko na lang dito, tawag nito. Pinag-short ko na lang yung linya dito. Para hindi na tayo, kasi napakahirap tanggalin. Madaling tanggalin pero complicated. So, yung pinaka-madali na lang. So, tignan natin kung gagana dyan. So, power on natin. Ayun no, mga teknik. Kung titignan, iba na yung kanyang display katulad kanina. Di ba kanina off? Tapos start natin. Ayan no, kakaunting mga teknik. Oh. Yun! Oh, thanks God. Oh. Thanks God sa karunungan. Oh, ko na natin. Pack up na. Okay, let's go. So yun na siya katiknik. Pagka-on mo pa lang, ito na yung magiging display na. Hindi katulad dati na pag naka-activate ng kanya magnetic contact, naka-off yung status. Pag nilagay mo yung magnetic contact, doon siya maggaganito. Yan yung pinaka-normal display. Tapos i-start mo na lang siya. Ayan, magka-countdown ng 3 seconds. Tapos gagalaw ng mga tiktik. Oh, pero tingnan mo, naglalakad daw. Tapos ito yung speed niya, mga tiktik. Parang 0.8 km/h siguro yan. Wala namang sinabi na unit. Yan. Bumibilis ako mga tiktik. Ano? Ayan o. 4.1. Ano yun? km/h siguro eh, no? Okay, hanggang dito lang tayo. More power and God bless. Yan.